Mahigit 40 milyong piso ang tinatayang halaga ng pinsalang dala ng bagyong Jolina makarang Manalasa sa hilagang bahagi ng Aurora. Apektado ang mga pananim at infrastruktura sa 6 na bayan ng lalawigan kasama ang kabisera ng Baler. Si Irish Dotilios ang may balita. Aabot sa 41.27 million pesos ang halaga ng pananim at infrastruktura na sinira ng bagyong Jolina sa hilagang bahagi ng lalawigan ng Aurora. Nitong Biyernes ng gabi, naglandfall ang bagyong Jolina na dahilan sa preemptive evacuation ng higit 800 pamilya mula sa mga bayan ng Baler, Maria Aurora, Dipakulaw, Kasiguran at Dilasag. Ayon kay Aurora PDRRMO Chief Engineer Elson Egarge, nakapagtala raw ng 5.69 million pesos na pinsala sa agrikultura sa bayan ng Dilasag, habang nasa higit 80,000 ang naging pinsala sa mga palaisdaan at livestock. Hindi rin daw nakatakas sa hagupit ni Jolina ang bayan ng Dinalungan na aabot sa 1.19 million pesos ang pinsala. Ani Egarge, bago pa man maglandfall ang bagyo, ay nakapaghanda na ang pamahalaang panlalawigan ng Aurora kung saan nauna na nilang naihanda ang mga food packs, mga non-food items, mga heavy equipment, gamot at medical supplies. Kasama sa pagbabalita si Irish Dotilios, ako si Lordelyn Katama nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.